Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating topical weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Disyembre 14 hanggang 16, 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin yung update, ito ang latest graph sat simula ng araw na ito ng Lunes hanggang bukas po ng Martes. Nanatili pa rin ang hanging amihan, mainstay po dito sa may dulong hilagang Luzon kasama po ang Batanes at Babuyan Cubaba Islands. At ang mga probinsya po ng Ilocos Norte, Apayao, as well as Kalinga, Apayao, as well as Cagayan. Manatili po ito magkakaroon ng medyo mababa na temperatura na may kasama pong mga padaan-daan pong mga maulap na papauwi rin na may mga on and off na mga light showers sa bahagi nito ng ating bansa. Samantala, sa silangan bahagi po ng Pilipinas, sa may silangan bahagi ng Luzon, kasama po ang Kabikulan, Kabisayaan, gayon din po ang mga isla po o maliliit na isla po ng Marinduque, Romblon at silangan bahagi po ng Mindoro, as well as sa may hilagang silangang Mindanao ay apektado po nitong tinatawag nating warm easterlies. Magbibigay po ito ng mga magandang panahon, although pagdating ng hapon o gabi may mga padaan-daan pong mga isolated showers at thunderstorms na hindi naman po ito tatagal, maximum 1 hour pag medyo makapal yung mga thunderstorm. Samantala dito sa may area po ng Mindanao ay nasa influence po sila ng surface trough. Relatively low pressure po siya na hindi naman po siya circular, elongated. Nagbibigay rin po ito ng mga ulan sa may malaking bahagi po ng south at south sa may southwestern portions ng Mindanao, lalo na sa may southern coastline ng Zamboanga Peninsula. So may mga inaasahan po dyan mga thunderstorms sa mga oras na ito. Ito po ay pupunta sa may offshore Bangsamoro hanggang dadaan po sa may katimugan bahagi po ng Sulu Archipelago. Hindi na po ito magiging LPA, but meron pong tayong babantayin sa simulang Huwebes hanggang Lunes next week, all throughout the weekend, dahil po may dadaan pong low pressure area na forecast po ng ibang computer models. Mamaya explain natin yan. So ito po yung fast animation. So makita po natin yung hangin po mula sa silangan na ka-affecto sa ating bansa at mga localized thunderstorms na medyo overwhelming po sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil nga sa prevailing La Nina phenomenon. Samantala, ito po yung ating windy.com satellite animation. So nakalipas na 6 oras, nakikita po natin may mga isolated thunderstorms po na laganap po dito sa ating bansa. Meron pong dumaan sa may Metro Manila, sa may Baler, Quirino area, Nueva Vizcaya as well. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Isabela at Cagayan. Samantala sa may Eastern Visayas, meron din po sa may southern part ng Sulu Archipelago at western sections po ng Palawan. Kita po natin dito sa may kadalampasigan po ng katimugang area po ng Zamboanga Peninsula patungong Zamboanga ay may dumadaan po na malaking thunderstorm. Dulot po yan ng tinatawag natin surface trough. So far, yan pong ating latest at kung titingnan natin yung update sa ating forecast mula sa windy.com premium, ito po from the ECMWF model. So bukas ng hapon, inaasahan po rin mga isolated scattered rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa na magiging mataas ang tsansa dito sa may bahagi po ng Palawan, Mindanao at ibang portions po ng Visayas as well as sa may hilagang Luzon. So, yan po ang magiging forecast for tomorrow. Pagdating po ng Miyerkules ng hapon, ay ganun pa rin po. May mga padaan-daan pong mga isolated rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. At continue natin yung ECMWF. Pagdating ng Thursday, yan po may papalapit na low pressure area sa may south of Mindanao. Friday, yan na po, dadaan po siya sa may Zamboanga area. Although, malakas po yung easterlies na in-enhance nitong La Nina. At kita po ninyo, may mga thunderstorms po tayo makakanasan. Hapon po ng Biyernes. Ganun din po, bukas po ng hapon po ng Biyernes, December 18. At Thursday, ayan po, kita po natin yung low pressure area ay papunta na po sa may West Philippine Sea.
At sa Sunday, nakalabas na po NMPAR. So, mainly, hanging silanganin ang ating magiging weather conditions sa ating panahon. At kung titingnan natin yung American model, so ito po yung pinapakita ng American model, nadaan po yung LPA sa Mindanao, at posibleng maging bagyo pag exit niya ng Palawan. So far, yun pa lamang ang latest. Kung i-compare po natin sa ECMWF, medyo low pressure area din po siya. But we'll keep you updated in the coming days kung magiging bagyo po siya o ma-maintain bilang isang low pressure area. So nothing to worry. Let's all pray na maging safe po ang mga kababayan natin sa area po ng Mindanao. So babalik ulit tayo sa Miyerkules para ibigay sa inyo ang pinakabagong update sa ating panahon dito sa mga LPAs na posibleng maka-apekto sa ating lugar. So ito ulit ang inyong lingkod Mike Pado magpapaalam. Mag-iingat po kayong lahat. Be #weatherwiser, #TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa ating YouTube channel.